Good morning, 1 million. Hi, my friend. How are you? I'm fine, my friend. Oh, that's good, my friend. Let's eat, my friend. I'm eating breakfast because I wake up just now. See my eyes. It's rainy here today. Let's coffee.
1 million mega love shout out, guys. One million mega love shout out, guys. Nandito muna si host sa tabi-tabi kumakain. Mamaya na magpakita si host tapos kain. One million mega love shout out.
Maraming salamat po, 1 million. Kape tayo guys, malamig kasi umuulan. Pamaubos yung aking tinapay. Ang dami kasi nalagay kong palaman. Nagigising ko lang guys, oh, matang ko na tapa. Maraming salamat, 1 million people in the house. Laki ng tasa ko, isang tabo.
1 billion, mega love shout out. Malamig ngayon dito guys, umuulan. Pag ganito umuulan, masarap to sa probinsya natin. Yung mga nilagang kamote, nilagang saging, di ba? Kain guys. One million, maraming salamat guys sa patampay.
Lakas kaya ng ulan dito ngayon, guys.
1 million mega love shout out. Two million mega love shout out, guys. Hi, Amay Love. Salamat sa patamsak. May jacket ka na, Amay Love. Drop your link, Amay Love. Puntahan natin yan. Drop your link. Salamat. Shoutout din sa iyo, Amay Love. Drop your link, Amay Love. Puntahan natin. Sige, mag-go to channel na lang ako, ha? Nandito ako ngayon sa channel mo, ha? Ito, oh. Ayan, pula pa yan, ha? I-dedicate ko sa'yo yung main ko, ha? Ayan, oh. Yan, nadikit ko na sa'yo yung main ko, Amay Love. Kakatakot naman ito sa dagat. Grabe, oh. Kakatakot, ano. Yan, tapos ko napanood, Amay Love, nadikit ko na sa'yo yung main channel ko, ha? Saan yan? Saan lugar
lugar niyo, my love? Mayantok, San Andres, Quezon Province. Layo pala. Ako, Iloilo ako. Pares tayo malayo. Lakas kaya ngayon ng ulan dito sa Saudi. Umulan. Tapos yung kulog ba ang lakas din kagabi. Kape tayo guys. Ang laki ng tasa ko o isang tabo. Marami rin kayo nakukuhang isda. Laki nga. Hindi na to tasa eh. Tabo na to. Sa Iloilo dun sa amin, mahina rin yung pangwa ng mga isda. Excuse me. Kasi nasa pagbagyo-bagyo ba? Ay ganon. Mas maliit pala to, oh. Baka yung tasa mo, tabo na yan, ha? Ay, hindi. Orinola. Pero yung iba, nakahuli sila ng anim na triform horse ang laki pa. Oo nga, kaswertehan lang talaga sa panguha, di ba? Doon sa amin yung mga tao doon, yung panguha minsan kalahating styro lang, ganun lang. Hi din po, my love. Ano yung lalamunan ko sa lamig? Hi din sa'yo, my love. Oo nga, okay lang yun basta may huli. Pero konti lang yung nun, partida, di ba? $2 million, mega love shoutout. Kunti nga lang eh. Kaya tinatamad na ako umuwi dun sa atin. Naisip ko parang ayaw ko muna umuwi kasi mahirap nga doon. Pag umuwi ako doon, wala rin, tambay rin, di ba? Mas mabuti na lang yung dito. Uy, sayang, bakit hindi ka nakasama? Kahit pang ulam lang yun, di ba?
Hirap, pero nakasama naman ako. Nakasama naman po, pamangkin ko host, may pangulam pa rin. Ah, oo, ganun. Mas maganda yung nakasama siya, di ba? Ako kahit walang pang ulam, nako, sanay ako sa ulam na minsan asin at ano lang, toyo at mantika, sanay ako dyan. Ah, okay. Ah, pinagawa mo yung motor mo kaya hindi ka nakasama. Ayun po, pwede na po yun. Kami din po mantika, toyo. Pwede. Oo, naranasan ko yan, ako. Ang hirap ng buhay. Minsan yung ano, naranasan ko rin yan, may loob yung ano, tumatawag siya, pero connecting naman. Mahirap talaga pagka ano, pagka single mom, di ba? Lahat gagawin para sa anak, di ba? Hello? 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 Wala mo ka magasabat? Ah, ay nakita mo na to ang kuanan ng ginseng ko. Gitago ko na to, di ko na to ipagpaon sa box. Ay, kay balaan mo ang oras nag-abot di haw. Tulog na gid man kamo, alas 3 na to nag-abot. Ay alas 8 na da pasado. Oo, kaya abi ko kabugtaw pa kamo di. Simpo nagmurto-murto na ni sila, tulog na ni. Hay okay na to ang pink at saka gray ha. Makadto pa ko tani sa ano ko, mabakal ko bala sa ano, sa chocolate. So, ipunta ko na lang sa box. Wala pa, karon pa to sa gabi eh. 1 million, mega love shout out. Wala di, ako lang din nag-live gani ko sa page sa ano, sa YouTube. Mm. Ano no? Ano ina? Kaya kayo nag-live ako? Ano ina, be? Be? Ang imo camera box eh. 1 million, mega love shout out. Ha? Wala, box eh camera mo. Hindi gani kita ang imong camera ang box eh. Wala. 1 million, mega love shout out guys. Drop your link guys. Abi, buksi. Wait lang guys ha, tumatawag yung aking Junakis. On, be? Hindi ko makita, ako lang gani kamera ang kita ho. Ang imo da kamera ang buksi. Patya balaliwat. Hindi, patya balaliwat.
ko yan, Amaylo. Pupuntahan ko ng alaga. Amaylo, tutusukin ko yan ng mga alaga ko, ha? Wait lang, pupuntahan ko. Hindi, kausap ko yung anak ko. Hi brother Gato, mega love shout out. Shout out din sa'yo. Kamusta? Hindi ako nakapag-live kagabi. Napagod ako sa kakalinis. Ang lakas ng ulan, ano? Maraming salamat sa pasilip. Brother Gato. Silvio lang ako habang may gawa. Sige, salamat. Patamsak na rin ako, Brother Gato, sa aking live ngayon. Pakitamsak naman ako. Salamat. Salamat. Yung kape ko malamig na. 2 million, mega love shout out.
Ang bilis oh, mag 1 hour na pala ako. Ano ba to? Ang aking upuan. Nandudulas. May bakas na akong iniwan kay Amay. Sige brother Gato, babalikan ka niya kasi nagpapatuka pa siya doon ng alaga niya. Drop your link brother Gato, baka meron ka dyan. Puntahan natin yan, baka meron ka. Si Kuya Lino ba? Busy din? Walang ano man. Walang ano man, brother. Kailan live mo? Sarap naman oh, ng kinakain nyo. Inihaw na naman na tilapia oh. Buti pa kayo laging inihaw ang ulam. Ang lalaki ng tilapia dito. Sarap naman ito. Nilagyan yung kamatis at sibuyas sa loob. $2 million, mega love shoutout guys. Sarap ng tilapia nyo. Yan, done na ako watch, brother Gato. Sa inyong tilapia na inihaw. Malalaki yung tilapia dito. Ayan ang laging ulam namin sa palasyo, tilapia at manok. Oo nga. Dito laging manok din. Minsan nasasawa ako. Maanghang palagi kasi pagkain dito ng mga amo ko. Ngayon yung almusal ko tinapay lang at saka kape. Hanggang maghapon na yun. Hi, salamat, Amay Loob, sa pagbabalik. Hindi, ano talaga sila, ayaw nila ng amoy.
ng mga isda. Ewan ko ba kung bakit. Gusto ko nga magprito ng isda dito. Ayaw nila. Baka masigawan tayo. Salamat Amay Love sa pagbabalik. Yan Gato Vlog, dikitan mo yan si Amay Love. Babalikan ka niyan. Ayaw ng amoy. Ayaw nila ng amoy sa isda, pero yung amoy nila gustong gusto nila. May love, nandyan ka pa ba? Bigyan kitang 10. My love. Padikit naman my love sa bahay mo. Pupuntahan ka niyan, brother Gato. My love, nandyan ka pa ba? Are you still there? Pag nandiyan ka pa, bigyan kitang 10. Ayudahan kita ng 10. My love, done na sa'yo si Brother Gato Vlog. Pakibalikan na lang my love. Salamat. Brother Gato, okay na yung mo, WH mo? Naglalakad na ba? Pag nandyan ka pa, my love, bigyan kita 10 ha. Sabihin mo na pag nandyan ka. 3 million, mega love shoutout guys. Maraming salamat. Ay, buti naman. Lumalaan na yung WH mo. Kasi yan ang talaga ang mahirap eh. Basta yan lang yung gawin nyo. Silent lang kayo. Kahit walang nanonood, go lang. Dikit na po sa pag-paint. Dikit na po sa pag-paint ni Sir Gato. Nakadikit na daw sa'yo, Brother Gato. Salamat sa paharang. Sir, new channel ko na nga po pala ito. Sir Gato, di ko na-recover yung amay. Bakit? Ano nangyari sa mo? Yan, maglablaban kayo guys. Pupunta muna ako sa bahay ni Amay Love. Aayudahan ko muna siya ha. Amay Love, bigyan kita 10 ha. Pupunta na ako ngayon. Maglablaban muna kayo dyan. Okay? Amay Love Make Channel Vlog. Pupunta na ako sa bahay ni Amay Love. Bigyan ko siya 10 para madagdagan naman. 14 na yung bahay mo, no? Dagdagan ko ng 10. My love, nandito na ako sa bahay mo. 14 yung mo nga bahay. Ito oh. 1 down na ako sa iyo ha. 1 down. 1.
Yan dalawa na amay vlog. Amay love pala. Amay vlog naman yung sa akin. Two million, mega love shout out. Tatlo amay vlog. Ang hirap kasi ito dikit yung ano ko. Apat amay love. Yan, maglablaban muna kayo dyan ha. Mag-ayuda muna ako. Lima. Four million, mega love shout out. Pag-check na lang po, amay love. Dati amay gusto ko nang iwan itong channel ko kasi ayaw lumakad ng WH ko. Kaso naturuan akong mag-live, Mrs. Me, kaya mag-live ako. $25 ka na amay love ha, yung bahay mo. Brother Gato, baka meron ka pa dyan. Drop your link, yung bago mo ba? Yung latest video mo. Para puntahan natin. Okay, salamat, Brother Gato. Salamat. Mag-live ka kaya mamaya para mapanood kita.
Salamat, Sisi Lady Gan. Lakas ng ulan, sis, no? Oo, maaga ako nag-live, sis, kasi wala ka sila dito. Pero mamaya, nandito na yon. Pagdating nila mamaya bukas yung live ko, gabi na naman. Sige, brother Gato, mamaya mag-live ka. Malapit na, sis, litigan yung 15. Sana mag-email na. Hi, Kuya Lino. Mega love shout out. Shout out po, Lady Gan from Gato Vlog. Sige, okay na yun, Kuya Lino. Kuya Lino Vlog, mega love shout out from Lady Gan. Sis Lady Gan, lakas ng ulan, no? Mayroong mumo dyan. Walang mumo dito. Ako lang ang mumo dito. Maraming beses na rin ako nilang iniiwan dito. Pag natutulog ako, lahat ng ilaw dyan patay. Hello, Sister Lady Gan. Good morning po. Good morning sa iyo from Kuya Lino. Kuya Lino, may link ka. Drop your link yung bago mo. Nandito ako, Kuya Lino, sa bahay mo. Pinapanood ko yun, nagpipintura ka. Dapat may takip yung ano mo, ilong sa pintura kasi mataano yung pintura. Maamoy. Two million, mega love shout out. Hi, Tufar! How are you? Kamusta? Kamusta for Tufar? Okay na ba yung ano mo? Nabalik na? Salamat sa patamsak. Oy, for Tupper, ano, balita, okay na ba yung ano mo? Nabalik na ba? Malapit na ang 12.
Ayan, Kuya Lino, nandito ako sa bahay mo, oh. Ano to, kambing? Iihawin mo ba to? Dami mong alaga, ah. Big love shout out dyan, guys, sa 2 million people. Walang ano man yun, Kuya Lino. Salamat sa inyong dalawa dyan, ha. Iwan lang ng bakas at babalikan ko mga ay. Iwan lang bakas at babalikan ko mga idol from Kuya Lino. Akala ko kambing, mag-iihaw na kayo kambing, pagpulutan. Dami niyo palang trabaho dyan kasi palasyo yan, di ba? Bawal. Bawal talaga magiinom dito, di ba? All around ba yung trabaho niyo dyan, Kuya Lino? Buti pag Friday nga, wala kayong pasok. Yan yung time nyo na makapag-live kayo. Maganda yan kasi wala kayong pasok Friday. Malaki talaga yung chance nyo na makapag-live nyan. Waiting lang kami ngayon. Maulan kasi ngayon. Oo, maulan nga. Ang lakas kagabi ng kulog, ano? Akala ko kagabi nga may gira na eh. Yung pala may gira na sa langit. Malakas ang kulog. Ganito talaga dito pagka winter na, umuulan. Hanggang March na to yung lamig dito. Dapat Kuya Lino, pag nagpinta kami, takip yung ano mo, yung ilong kasi matapang yung amoy ng pintura. Ay, wala pa naman for tupper.
Kuya Lino Dan from Topher, for Topher. Kuya Lino, pakipuntahan si Topher Love 2. Nag-aayuda din yan. Kuya Lino. For Topher, puntahan ko yung binaba mong link, ha? Ano ba to yung binaba mo? Susgi atay. TikTok. Maraming salamat. 1 million. Thank you for Topher Love. Balikan kita from Kuya Lino. Maraming salamat guys. 3 million people in the house. Mega love shoutout. Dahil na kayo guys kay Kuya Lino. Ano na natin. In-next na natin si for Topher. Yan, pakilab-lab guys ang nakapin guys. Okay na, nakadikit na ako sa iyo for Topher from Kuya Lino. Kung pabalikan ka niyan Kuya Lino, nag-aayuda din yan si for Topher. Salamat sa inyo guys sa patambay. 2 million people. Mega love shoutout. Okay, thank you. From Kuya Lino. Okay lang Kuya Lino. Walang anuman. For Topher, ano ba yung binaba mong bahay? Sexy pa yun sa akin ah. Yan guys, pakipuntahan nyo na kapin guys. For Topher, dikit na sa iyo si Kuya Lino. For Topher, 11 na bukas. Sana maayos mo na yung ano mo. Sayang yun. Baka may napindot ka for Topher. Mag-ano ka? Tingin ka ng tutorial sa YouTube kung paano maibalik. Sarap sana kumanta kaso wala akong Bluetooth. Sexy ang binaba niyang bahay from Kuya Lino. Sexy nga Kuya Lino, sexy pa sa akin. Pakipuntahan niyo na kapin guys. Thank you so much. Mahilig talaga si for Topher sa sexy.
Maraming salamat sa inyo, mga lalabs. Hanggang kaya ng cellphone ko 3 oras. Sis, tambay lang ako ha, may gawa. Okay, salamat, Brother Gato. Salamat sa patambay. Ipipage lang kita mamaya pag nag-end na ako. Yan, puntahan ko ito yung binaba mong bahay ha, Brother Gato. Nak, seryoso ka din ah. Naghahanap ng kapempal? Seryoso ah. Sige po, Tupar, puntahan ko yung binaba mo ha. Magdidikit lang muna ako dito kay Brother Gato. Hi sis Lady Gan, mega love shoutout. For Tupar, pupuntahan ko yung binaba mo ha. Saan to for Tupar? Pagkuha na, kuha ka ng tin. O, nandito ako for Tupar, oh. Ganda pala ng lugar nyo, no? Ang lapad ng lugar, ah. Tambay lang muna ako, Sister May. Timpla lang ako ng kape. Malamig ang panahon. Oo, ako. Nagkape na ako eh. Oo, tingnan mo naman. Ang laki nga ng tasa ko. Oo, nagkape na ako. Mamaya ulit, magkakape ulit ako. Sa isang araw, 2 beses ako magkape. Hi, sis Lady Gan. Mega love shoutout. Yung ginamit ko for Tupper, yung pag-apply ko sa tax info, passport ko. Kasi wala akong 10 ID, kaya passport yung ginamit ko. Sana Tupper, mag-okay na yung ano mo. Grabe, kape pa, more host. So, isang araw, 2 beses, umaga tapos mamayang hapon. $2 million, mega love shoutout. Baba ka pa bahay, Tupper? Meron pa ba?
4-2-4 yung bahay mo, meron kang 9. Bigyan kita 5, ha? 4-2-4. Pag nandyan ka pa, bigyan kita 5. 4-2-4, loft 2. Nandyan ka pa, 2-4. Bigyan kita 5. Mag-iwan lang ng bakas, sabi ni 4-2-4. Siyem yung bahay mo, 2-4. Bigyan kita 5, ha? Pupunta na ako ngayon sa iyong bahay. Four, 2-4, loft 2. 4-2-4. Loft 2. Yan, 1 down na ako, 2-4, ha? Dalawang. Tatlo. Apat. Yan, 14 na, 4-2-4. Pa-check na lang yung bahay kubo. Walang ano man yun. Wala, umalis sila. Kahapon pa dito ako mag-isa. Kahapon, 2 beses kaya ako mag-live. $2 million, mega love shoutout. Ito yung short video mo na ano ko na to yung umuulan.
Walang ano man. Baba ka lang dyan ng bahay mo for October kung meron kasi. Papakainin ko muna yung alagad ko ha kasi oh, nag-aaway na sila sa bintana. Nagugutom na siguro. Pakainin ko muna. Balik lang ako. Kaya pala naka-live ka aga host. Oo. Kasi wala sila dito. Nabigyan ko na pagkain yung alaga ko. Kasi nasa bintana sila nag-aantay. Hindi ko nabigyan pala kanina. Nakalimutan ko. Portuber, sana nagtanong ka dyan. Bakit nawala yung ano mo sa AdSense? Ako tinatamad ko nang buksan yung AdSense ko eh. Kasi ganun pa rin. Parang hindi pa rin nailipat ni Lolo. Salamat, Topher. Makati ang ulo ko. Dami yata puto. Hi sis Faith, mega love shoutout. Salamat sis. Salamat sa patamsak sisi. Salamat. Short video, thanks. Wow, cute. Oh, for Topher, nandito ako ha. Yan, tapos ko ha.
Barbecue night. Nagba-barbecue kayo, sis? Ang sarap. Ang sarap, sis, ng barbecue. Masarap to yung ulam sa kanin. Yan, 2 million. Pakipuntahan yun guys ang nakapin guys. Salamat. Faith Liwang Dan from to Furlough to pasukli na lang. Thanks. Salamat to for sobrang lamig. Sis Faith, nandiyan ka pa ba? Bigyan kitang 5. Faith Liwang. Punta ako sa bahay mo, Sister Faith, ha? Bigyan kitang 5. 1 million. Mega love shoutout. Mag-aayuda muna si host sa kay Sister Faith Liwang. Punta ako sa bahay mo, meron kang 21, bigyan kitang 5, ha? Dalawa na, Sister Faith. Tatlo. Apat. Isa na lang, Sister Faith. Yan, naghang na yung sipi ni host. Sa sobrang daming inaayudahan, naghang na siya.
Yan, 26 ka na, Sister Faith. One million, mega love shoutout. Portuper, meron pa. Baba pa ng bahay. Baka meron pa. Salamat, Topher. Salamat sa pag-stay mo dyan. Mega love shoutout.
Thank you so much for Topher. One million. Mega love shout out, guys. Oh, wala akong mic. Gusto ko magkanta, may mic ako, Topher. Sa Pinas, pwede ako kumanta. Kasi may video okay kami doon. O, tapos nakapi, Kuya Lino. Nagkapi na si Kuya Lino. Salamat sa pagbabalik, Kuya Lino. Mega love shoutout. Salamat, Brother Gato. Maraming salamat sa inyong pagbabalik. Maraming salamat sa inyong mga lalabs. Ang iingay ng mga alaga ko sa bintana. Binigyan ko ng anong pagkain, ganun pa rin. 2 million, mega love shout out. Mabuti pa si 424 nagkakape. Umuulan din ba dyan, 424? Dito umuulan din. Pagkatapos ng live ko ngayon, maglilinis na naman si host.
Kasi kahapon hindi ako nag-map. Magmamap ako ngayon. Sige atay. Mas maganda yung may mic. Makati yung ilok ko. 3 million, mega love shoutout. Salamat sa patambay for Topher. Shout out po mga sister from Kuya Lino. Shout out din sa'yo, Kuya Lino.
Maraming salamat. 2 million people in the house. Three million, mega love shoutout. Nakakawit na yung paa ni host. Maraming salamat. 1 million people.
So, ayan guys. Nakadalawang oras na si host. Mag-e-end na si host guys. Maraming salamat sa inyo guys sa pagbisita sa aking bahay. Thank you so much, Brother Gato, Kuya Lino Vlog, Tutuper, maraming salamat. Bye guys. 2 hours na si host. Magtatrabaho na si host ngayon. Mamaya siguro mag-live ulit ako. Mga 3 o'clock. Maraming salamat sa inyo guys. Bye, Tufer. Thank you so much. Bye.